mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Hey ma, we're gonna be alright. Dry those eyes. Guys, good afternoon and welcome to my vlog! Charot. Hello guys, ngayong hapon ay ipapakita ko sa inyo ang i-unbox pala natin yung mga items na pinadala ng supplier sa akin. Para po sa kalaman ng mga friend ko at ng mga bisita ko, ako pa yung online seller. So yung disclaimer lang po, ano bang sasabihin ko? Authentic quality or overruns products po yung ino-online ko. Ito na guys, i-unbox na natin. So, first is yung bag, yung couch bag, ewan ko naman tawag siya. Couch bag, yan. Excited ako kung anong itsura sa loob. So, i-unbox muna natin. Ayan siya guys. So, nakalagay dyan. Meron siyang number. Ayan yung number niya. Okay, i-unbox natin. Excited! So, nakabalot pa siya sa dust bag niya. May dust bag siya. Ayan siya. Wow! Ang ganda. Ayan guys, oh. Maganda siya. Authentic quality. Hindi po siya original, pero authentic quality po siya. Ayan. Ayan siya. Okay. Ganyan. Sling bag pala siya. Sling bag yung nakaano pa. So, tingnan natin kung anong pwede. Meron pala siyang nakalagay sa gilid. Okay. May pangalan din siya. Buksan natin. Para makita. Naka-plastic kasi. Ayan guys. Okay. Balik natin. Kasi sample nga eh. Baka may pagalitan. Tapos, surprise! Ito na yung sa loob. Buksan natin. Meron siyang mga papel. Papel sa loob. Ang dami. Oops! Kala ko may dollar. Tsaka ito guys, sa loob niya is meron siyang kalagay pala yung ganyan niya sa loob. At saka meron siyang card. Ayan siya. Meron siyang card. Wow, ganda nito pala. Maganda pala siya. Tsaka may ganyan po sa loob niya. Paano ba papakita ko sa loob? Sandali lang. May dalawa siyang lagayan sa loob for phone. Tapos, meron siyang ano na may zipper. At saka meron din siyang ganyan. Ano ba ipakita yan? Ayan guys, oh. Sa loob. Parang tunay. Pero authentic quality. Ayan guys, ayan po sa loob niya guys. So, maganda pala siya. May lagayan ng phone. At saka may pocket, yung may zipper. Ayan siya guys. Ito yung sample na unang sample na pinadala niya sa akin. So, ayan ang first item. Mura lang po guys eh. Affordable. So, kung gusto nyo magtanong, just comment. Okay, next. Kung gusto nyo magtanong sa presyo, just comment down sa comment box. Okay, next item is coach bag. Sling bag din siya, kagaya nung isa sling bag. Ito sling din siya. Sling. So, ito sling bag din siya. Item number. Ano bang item number? 5004-5006. Meron pala nung ibang kulay. Ito is coffee brown. Merong khaki, merong maroon.
Ito po guys, merong kaki, color, mayroong kaki siya, meron din siyang maroon, meron din siyang black. Ito coffee. Coffee yung color. So next, ito yung unbox natin. Surprise ulit. Charot! At palo ng una, meron siyang dust bag. Meron siyang dust bag. Ang ganda ng quality nila ngayon. Char! Ayan guys, ito na siya yung pangalawang item. Ganda din siya. Meron siyang ganyan, may pangalan din siya. Ayan guys, so. Meron din siyang pangalan. At the same time, slim bag. Meron siyang pocket dito sa likod. Yung magnet. Ayan. Tapos, surprise sa loob din ha. Tapos sa loob, mayroon din siyang wow, nice. Ano siyang ganyan? May ganyan din siya. Mayroon din siyang card. May card din. Ayan sa loob. Mayroon din siya. At saka, wow, maganda rin siya. May dalawa siyang packet sa loob. Ayan guys. Ayan. Ayan siya. Dalawa for phone or your coins. Mayroon din siyang packet na naka-zipper. Ayan guys. At pangalan din siya. Ganda. Maganda siya guys. Ganda ng bag. Fairness. So, ang kulay nito guys, meron din siyang black, maroon, khaki, coffee. Ayun guys. Ang ganda ng bag. Slim bag din siya. Ito yung ino-online ko. At saka mayroong mga shoes din, may shirts. Ang mga nakikita nyo sa online TV. Ayun guys. Sample lang ito binigay ng ating supplier. So, that's it. Anyway, may t-shirt pa eh. May t-shirt pa. Yung sa Dickies. Meron din Pogo. Yung murang-mura, affordable yung kunin yung online. Sige guys, thank you and hope na-surprise din kayo, Charot. Akong sinare ko lang. Okay guys, thank you so much for watching. Until next time. Bye-bye!